Hello mga kagtang, ito na naman ang ating araw ngayon, araw ng pagtitinda ng isda mga kagtang. So, ayan ang ating mister, siya ay nag-aasikaso sa aming isda. Ayan, and dyan po namin nilalagay ang isda at yung hinahawakan ng aking mister. Yan po yung ginagamit niya para pang tawag ng mga customer o yung budyong ba. So, yan po yung nilalagay ng isda niya. Ayan, at kaso naubos na po yung aming isda kasi marami naman po ang nag-order. So, kapag masipag at matyaga ka lamang ay may makain ka talaga. Yan. Ganyan lang kasimple po yung aming negosyo ngayon. Ayan yung isda na aming i-deliver sa aming customer ngayong umaga. So, ayan siya. Tinatanggalan po niya ng mga kahon yung aming motor. At kami ay mag-deliver na. Punta kami doon sa aming mga customers. So, dito kami dadaan sa kabilang kalye. Ayan, so syempre naman po maganda po yung daanan kaso makulimlim po yung panahon na yan kaya nagmamadali na si Mr. na puntahan ang aming customer kasi baka maabutan po kami ng ulan. Syempre naman wala kaming payong, so sabi niya ay magmamadali na kami at ayan malayo pa ang aming pupuntahan na pa sa kabilang bundok. So sabi ko ayan ito mabigat pero kailangan talaga pag nagtitinda ka ng isda hindi ka mahiyain para maraming customer ang bumibili sa'yo. Ayan. Dati kasi hindi din namin akalain na ito ang aming negosyo na maisipan na gawin. So, ayan si Mr. ko. Dito pa niya talaga ako dinaan sa napaka duming daanan. Hindi naman madumi. Yung magulo. Maraming damo na daanan. So, first time ko pang dumaan. Takot ako kasi baka may ahas sa daanan. Kasi nga madamo yung daanan. Hindi naman totally kalsada yan. So, dyan kami dadaan kasi yung nag-order sa amin. Dyan banda. So, sabi ko, high-tech na talaga ang panahon ngayon kasi kahit nasa Manila ka, tapos may pamilya ka dito sa probinsya, pwede mo lang i-Gcash para maka-order. Ang pamilya mo may ulam. So, sila na magbabayad doon sa Manila, tapos hatiran lang namin sila ng isda. So, yan po yung ginagawa namin ngayon. Nakahatid kami ng isda, tapos yung nag-order nito is nanggaling sa Manila. So, yan. Nakarating na kami dito sa bahay na aming hahatiran ng isda. Ayan po yung aking mister. Hinahatid na po niya sa bahay. Door to door po yung paghahatid namin ng isda. So, kailangan masipag ka lang talaga sa pag negosyo, no? Sipag ka lang, sipag ka, may tiyaga, may nilaga. So, yun po yung mga kasabihan. Sabi ko, may isa pang nag-order. So, ihahatid na naman namin doon sa dulo. Ayan. Kasi kailangan talaga namin mahatid kaagad yung isda para maluto naman nila kaagad. Para may pang-ulam sila. So, yan na ang ipangalawa namin customer. So, hindi ko na nakuhanan yung iba kasi nga ngayon ko lang na kasama si Mr. na maghatid ng isda. So, titingnan muna niya kung may tao ba. Kasi may tao po sa loob. Ayan, sabi ko, ayan si ate, oh. Tatanggapin niya yung isda. So, from Manila po yung nag-order. Tapos, ihahatid na lang sa bahay. So, sabi ko, dadaan muna tayo sa bayan kasi may bibilhin tayo. Kasi may binta na tayong isda. Bibili tayong bigas at ulam. So, pagkatapos namin galing sa bayan, pauwi na kami at mukhang malakas ang ulan na paparating. Kaya nagmamadali na rin kaming umuwi dito sa aming tahanan. So, yan na. Malapit na kaming makauwi sa bahay kasi yung ulan din. Nakita niyo naman yung kalangitan at napakaitim na. So, inaantay ng ulan ang pagdating namin. So, yan na. Malapit na kami sa aming bahay. At malapit na rin yung ulan. Kaya sabi ni Mr. magmamadali na kami. So, ayan. Nakarating na din talaga kami dito sa aming bahay. Kunting kembot na lang at kami ay kakauwi na rin. So, salamat sa inyong panonood mga kaagtang. Ayan, sana po ay mag-enjoy kayo sa aking mga video. Ayan, minsanan lang po ako nag-video kasi nga busy po. Ayan, minto na sa parking lot at naglalakad na papasok sa aming bahay. God bless everyone. Thank you so much for watching.